ang daang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto. Bahay na hapon sa ito tapos mga tugang Kami tanayang kamo sa maray na kamugtakan mo niya na aldaw na Lunes sa ikapit sa 24 kang bulan ning Enero. Ini po si Father Butch Bombase OP sumasaludar sa Indogabos at nagbuabati ning marhay na hapon. Kumusta po kamo? Sana ayaw kamo sa maray na kamugtakan. Mga tugang kita gabos ay siyempre talagang mag-ugma. Ano? Sa kabila ng pandemya, sa kabila ng mga sinasabitang mga nangyayari sa tuyang buhay, dahil hangad kita man makalingaw na mag-ugma. Kasi ang tao nag-uugma ay maugma manggiraray. Lamatuga kasi halimbawa may nangyayari nga ng kamunduan, baka para mundo pa kita, apektado kita kaiyan. Kaya inihong sa tuyang programang Marhay na Hapon, nagtatao sa indo ng inspirasyon. Nagpapagirumdum ang giraray na sabi ko nga ni sa kabila ng pandemya, sa kabila ng mga nangyayari sa tuyang buhay na sa tuyang panahon na bako man masasabitang magayon, pagayunon ta na sana. Sabi nga ni, it depends on how you look at it, okay? How you see things in life, okay? So at the same time, it is not what you think, not as they think they are, but what you think importante yan mga tugang, ano? Kasi yaw na iyan, dito naman talaga mahahali yan. Ay dahil makukontrolan. Araw gining panahon nga ni, kasubag ko sabi ko, magpapalabas sana ako. Taday man ako naglalaba ngunya na panahon, kaya itong panahon naglalaba ako. Kalang hindi ako tumatanggap ng labada. Para sasabihin na ang parish priest namin tumatanggap ng labada. Kasi kailangan ng pera. Hindi po, ano, sabi ko kasi bago sa muya, duman sa muyang labandera, ay, tama-tama, baka pag laba ka na, medyo mainit-init, nag-init-init. Pagkatapos ng pilang oras o pirang minuto, bakong oras na nangani, ay ang nangyari ay nag-urantulos. Oh, may yan. Kaya difficile talaga. Kaya may mga tugang, totoo, may mga bagay na dahil talaga makukontrolan ta. Yaw niyan, maabot. Pero sinasabi nga ni, we have to just the same, dapat gibuhon natin ang satuyang magigibo. Okay? Yan yung sinasabi. Tuloy natin ang paggawa ng mabuti at tama. Kahit anong oras. Yan. Kahit anong isipin ng ibang tao, ang gawin natin ay gumawa tayo. Pagpatuloy natin ang mabuting gawain at ang tamang gawain. Yan po mga tugang ang paanyaya ni Father Butch Munyan na aldaw ning Lunes. Anyway, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, inaanyayahan ko po kamo na magpangaji, ano? Mga G, importante yan sa satuyang buhay. Mga G mo na kita. Tabangan kita ng kagurangan sa satuyang mga gigibuhon. Nangalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan, asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami minapohon kasamuyang programa ngunya na hapon. Bendisyonan po nindo ang programang inihong Marhay na Hapon at ang gabos na mga programa digdi sa DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagpapatuloy ng pagbibigay ng inspirasyon, sa pagbibigay ng kaginawahan, at kasangkapanin po nindo ang istasyon ng DCGB.
at inahagad po niya mo sa imo kagurangnan na pindisyonan po nindo ang may sadiri, ang nagtatrabaho, ang gabos na mga nagtatabang, at lalong-lalo na ang samuyang mga manager, samuyang BP, tabangan po nindo kami, at nagabos na mga nagsusubaybay sa DCGB. Pindisyonan po nindo kami, na ilayo po nindo kami sa anumang kapahamakan, anumang sakuna, anumang disgrasya, upang kami kasangkapanin po ninyo sa pagpapalaganap ng iyong kaligtasan, ng iyong kaharian dito sa mundo, sa pamagitan lalo na ng pag-aanunsyo o sa pamagitan ng radyo. Bindisyonan po nindo kami. Ngayon, tulad ng ginamit mo si Maria, kinasangkapan mo si Maria, maging ina ni Kristo, upang maging tao, ang Diyos, kinakasangkapan mo si Maria. Kaya ngayon dinarasal namin ang memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, magayon ang satuyang pag-urulayan ngunyan na hapon. Pinabati ko po ang gabos sa nagdadaw sa tuya sa online, sa DCGB News Online, of course sa Facebook po yan, on the air and online, so maray na hapon sa Indogabos. At sa tuyang pag-urulayan ang magayuno na tema. Okay? Ang sa tuyang tema mga tugang ay manunungod ngani sa halimbawa kung pinapakaraot kang ibang mga tao. Halimbawa ikaw pinararatangan, iniinsulto, pinagsasabihan kung ano na lang pinagsasabi sa imo. Okay? Ang hapot ko po sa Indo. Yes or no lang. Titigil ka ba? Hihinto ka ba sa paggawa ng mabuti at tama? Kasi may mga taong nagsasabi sa iyo, ay, ganito yan, ganito. Ang tanong ko po, titigil ka ba? O ipagpapatuloy mo ang gawain mabuti at tama? Yan. Ang tanong po ni Father Boots. At pwede ka mong mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. O pwede mag-upload ka mo sa kuya kung magayon ang linya ta. Kasi minsan maluya ang signal digdi sa kuyang kwarto, digdi sa UST. Pero magayon talaga mga tugang. Kasi kadaklan baga sa tuya na sisiraan ng loob. Hindi naman nasisiraan ng ulo Ang sabi ko, nasisiraan ng loob. Dahil sa buhay, may mga tao baga na they may not agree with you, and not only that they do not agree with you, they will criticize you, they will become skeptic, sa gagawin ka pa, babansagan ka pa, sasabihin, iinsultuin ka pa, mamasamain ka pa, sabi ko gani, karauton ka, rarauton ka, rarauton so sa imong reputasyon, so anong gigibuan mo? Ay, abok ka na, Father, abok ka na maging Kristiyano, tama na, Father, di gawa ko na lang anong gusto kong gawin, ganun ba yon? O ipagpapatuloy natin ang kabutihan, gawain kabutihan, pag-iisip ng kabutihan at tama. Yan po ang challenge ni Father Boots Munyan Aldao, sa panahong ito. Kasi marami na rin tao talaga ang nadidepressed.
ha? And nadidepress dahil sa pandemya o whatever. May mga tao pa rin na gumagawa ng kabutihan pero minsan nanghihina na ang loob. Kaya itong programa natin, marahin na hapon, papakusgun ka mo ni Father Boots dahil sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ang siyang nagpapalakas sa atin. Sabi ko nga sa programang ito, doon tayo kumuhugot ng lakas ng loob, ang salita ng Diyos. Okay? But anyway, mga tugang, babalik po ginara sa indong lingkod. Sa tuwing ipadagos at sana mag-share ka mo sa kuya, yes or no. Ipagpapatuloy mo ba yung ginagawa mong mabuti at tama o isusuko mo na, ititigil mo na yan at sabi mo na, kung ginagawa ng mga taong maging korap, di maging korap na rin tayo. Kung ang mga tao nang luloko, mangloko na rin tayo. Ganun ba? Padadala ba tayo sa udyok ng mundo o padadala tayo sa udyok ni Kristo? Okay, babalik po ang iyong lingkod. Mamaya, ang oras po natin ay 16 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. 80 Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Now, ATC Vitasig sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. High blood pressure, nasolusyonan sa Doc F Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixtin Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho yung walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong
Kong Joey, may modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibiya mga tabang medikal sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldaw, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldaw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon. At totoo, hindi lahat ng tao ay matutuwa sa mga ginagawa natin. Dahil sa pagtulong at kabutihan. May mga taong mauuris sa imo. Sasabihin, nagpapalabas lang yan. O nagsasabihin natin, nag-ano lang yan. So, pero sabihin ko sa inyo mga tugang, anuman ang reaksyon o isipin ng ibang tao, maganda po ituloy lagi natin ang paggawa ng mabuti at tama. Sabi nga ni ito si 8811. Okay, may tawag sa atin saglit. Sabi, okay. Itawag sandali, okay? So si 64828. Good afternoon. Good afternoon po, Father. Yes, good afternoon. Sisay po ini. Wag na po siguro. Ay, okay, si 64. Tawagan na kita si 6428, okay? Si 28 na lang, okay, 28. Kasi yan ang last 2 digit mo, okay? 28, ano ang gusto mong i-share sa pinag-urulayan tanganik mo niya na panahon? Na, halimbawa, may mga tao nagsasay, nag-ulang yan, nagpapasikat lang yan. Ititigil mo ba ang gawa mong mabuti at tama? Ano po, Father, yan? Dapat mapasimulan po bago ka po masimula. Pag-aaralan mo na po kung ano po yung magiging tracking ng iyong ginagawa. Tama yan. Diba, planuhin mo po, pero hindi pwedeng ikaw lang. Lagi kang magkukonsulto po sa mahal na Diyos. Tama yan. Kung iyo ay tama ang iyong pinaplano, kung ba ay makakayanan mo,
Kasi wala naman po tayong pwedeng magawa kung wala po ang gabay ng mahal na Diyos. Tama yan. Kaya po, ang masasabi ko, sa simula pa lamang, isipin natin kung ang ating ipinahikipaglaban ay nasa tama at totoo at karapatan at makatotohanan. Yan. So dapat talagang yung prinsipyong yan, dahil mo dapat halion ta, baka madiskanal ka. Opo. Dapat po, maintindihan mo muna kung tama ang iyong tinatahak. Iyo, Kasi tama kung yan. mali po ang tinatahak mo, tapos ay pagdating sa huli, hindi mo na pag-ihipang mabuti, bigla ka nga atras, para mo ba pong pinatay ang sarili mo? Oh, walang kredibilidad. Opo. They maniniwala sa imong tao. Napaka-importante po na yung iyong paninindigan, kaya mo pong ipakipaglaban. Tama yun, no? So dapat Hindi talagang... po natin ito kaya kung wala po ang tulong ng mahal na Diyos. Laging siya po ang ating kukonsultahin sa anumang bagay. Tama yan. Kaya yung sabi mo po kung magpapatuloy o hindi, kapag sinimulan mo po na alam mong tama, hindi ka dapat umatras. Yeah. Ipagpatuloy mo, ipagpaglaban mo kung ano ang nararapat. Dahil sa mundong ibabaw po, napakahirap po na parang minsan magtutuloy ka po sa alambre sa mga kaganapan sa buhay. Pero dapat po, alam mong tama ka, panindigan mo po kung ano ang iyong pinaninindigan. Para ikaw po, hindi naman manatili na parang ikaw yung tao-tauhan na pagdating ng araw, tagtatawanan ka, wala naman pala yan, hindi naman pala yan, wala naman palang alam, ganyan. Kaya po, dapat simulan mo na magnilay-nilay ka muna, pag-aralan mo munang mabuti, bago mo pasimulan ang gusto mong gawin. Yan. Napakaganda. 2-8 ang sa imong sharing. Totoo yung sinasabi mo na aramin mo muna kung ang ginigibong pala sala o mali at hindi mabuti, wag mo nang ituloy. Tama yan. Dahil kung wala po tayo sa katwiran, bakit po tayo makikipaglaban? Tama yan. Tama yan. Sabi nga, may katwiran, ipaglaban. Ipaglaban po. Tama yan. Kaya dapat aalamin mo kung tama ka. Kung mali ka, ay huwag ka na po mag-imig. Dahil kahihiyan lang po ang abutin mo. Tama yan. Okay. Ang ganda-ganda ha. Yeah, thank you very much to 8 sa imong sharing. Ano? Yeah, okay. Lagi po ang pagpapakinig. Yeah, thank you very much to 8. Okay, mga tugang na daw. God bless you too. Na dagog ta mga tugang si caller 28 ang sa iyang ano. At si Miriam, this mayroong siyang share sa Kuya Digdio, basahon ko. Sabi niya, ito Father, good afternoon. I remember always my mama when she was still alive. Her answer was simple. Keep going. It is always a yes. Let's just keep going. Okay? So, pag alam naman natin na tama yan at mabuti yan, keep going. So, pagpatuloy natin yan lagi. Ano? At may text sa kasubago, may si 8811, sabi niya, yun, Father Butch, bakit po kaya nagparatang si bongbong ng bias daw si Miss Jessica Soho kaya ayaw niya sa interview. Anyway, may mga rason si Nagabos, ano? So, ang importante doon, talagang sabi nga, kung wala ka naman dapat katatakutan, bakit ka matatakot? At kung wala kang katatakutan, pero kung may katatakutan ka, dapat matakot ka talaga. Sabi ni 001, good afternoon po, Father Butch. Padagos po ang pag-ibuning matanos para sa Diyos taiyuang sa tuyang misyon kay Jesus. Tama yan. Ano? Importante mga tugang. Daday kita dapat manghina o paghinaan ng loob. Okay? Bakit ko ito tinanong? Ano? Kasi ang ebanghelyo tangon yan, kasi siyempre sabi ko mga tugang, ang salita ng Diyos kasi, ang ating pinagkukunan ng lakas, ang hugot. Basahin ko, kasi kahit si Jesus mga tugang, was never exempted from being criticized, from being insulted. Pero ang ginawa ni Kristo, hindi siya nagpadala sa mga sabi-sabi. Kasi meron siyang, sabi kanina 2:8, dapat aramon mo kung ano talaga. Yan. Hindi pisil bagay yan.
Kung di mo alam, wala ka ng pinaglalaban. Kaya aramon mo. Okay? Ini pong Ebanghelyo, hali sa Ebanghelyo ni San Marcos, okay, Kabanata 3, talata 22 hanggang 30. Basahin ko mga tugang, ano? Noong panong iyon, sinabi ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inaalihan siya ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan magpalayas ng mga demonyo. Tingnan mo, pinaratangan si Jesus, ha? Kaya pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinhaga. Yon, siyempre, si Jesus dapat magdidepend. Actually, magsasabi ng totoo, magtuturo ng totoo, not necessarily to defend. Okay? So, nagturo siya. Paano mangyayaring palalayasin ni Satanas si Satanas kapag naglaban-laban ang nasasakupan ng isang kaharian, hindi mananatili ang kahariang iyon. At kapag maglaban-laban ang magkakasambahay, hindi mananatili ang sambayanang iyon. Gayun din naman, kapag naghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Walang makakapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaaagaw ng kanyang ari-arian, maliban gapusin muna siya ng taong iyon. Saka pa lamang niya maluluban ang bahay na iyon. Tandaan ninyo ito, maaaring ipatawad sa mga lumait sa Espiritu Santo at hindi mapapatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinasabi ko ito, sinabi nito ni Jesus, sapagat ang sabi ng ilan, inaalihan siya ng masamang espiritu. Yan mga kaibigan, si Jesus ay pinagsasabihan, pinararatangan, iniinsulto. Pero napakaganda, ang ginawa ni Jesus, hindi po siya sumuko sa tumigil sa paggawa ng kabutihan, pangangaral, paggawa ng himala. Yan ang napakahalaga. Magandang ehemplo, magandang example para sa ating lahat. Sabi nga, ipagpatuloy natin ang ating mga mabubuting layunin at lalong-lalo na gawain. Kasi kung hanggang layunin lang yan, nasa intention lang yan, ay hindi po maganda. Gawin natin. Do it. Okay? Keep doing the good things. Okay? Importante. Anyway, babalik po muli ang iyong lingkod. At nagpapasalamat po ako sa mga nagsishare, sa text at the same time sa tawag ninyo. Ang ating programa ay talagang live na live. So, hindi lahat, ulitin ko hindi lahat ng tao ay matutuwa sa atin na pag tayo gumagawa ng mabuti o pagtulong sa kapwa. Pero tanda natin, anumang reaksyon o isipin nila, ang importante, ipatuloy natin ang gawain mabuti at tama. Babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 33 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Yaw na si Nonoy, Nonoy
Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahato din pag-asenso, asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian Salceda. High blood pressure, nasolusyonan sa Doc F. Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixin Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho'y walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayang talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabukod na kongresista. Kong Joe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact
Contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitazinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Okay mga tugang, sa Giraray Marhay na hapon at sana kamo po ay nag-i-enjoy sa satuyang programang Marhay na hapon, ang satuyang ng pinag-uurlayan ang manunungod sa mga sabi-sabi ng tao. Tayo ba ay madaling madala kung anong sinasabi ng tao? Tayo ay ininsulto, tayo ay madalas manghina agad. Alam nyo, mahirap totoo yan, mahirap. Kaya nga sinasabi, pag-aralan din natin ang mga bagay-bagay na yan. Pag-aralan. Kasi kung hindi mo pag-aaralan, mahirap po talaga yan. Totoo nga na talagang hindi natin hawak ang isip ng mga tao. Pero hawak mo ang isip mo. Yan ay napakahalaga. Sabi nga, what to do when someone insults you. Actually, kahit maikli ang ating oras, I just give you some bird's eye view of 11 powerful ways if you are insulted. Okay? Sabi nga, don't take that too personally when someone insults you, particularly that someone is your family member or true friend who thinks only good for you. Okay? Just prepare to stay calm before saying and acting in your favor. Okay? You have to understand who has insulted you and for which reason. Of course, it is harder to deal with insults from family members than strangers. Okay, tandaan po natin. Remember that all insults are aimed to impact negatively as the person thinks it is. Especially for a young age group, when a family or parents insult you, then you better identify their purpose behind it. Kaya alawin mo Okay? There must be some positive cause for such so-called insults. Okay? So, they criticize for your goodness so that you can understand most important things in life if you're going to on the wrong track. Okay? So, of course, when you don't know what to say or do when someone insults you, ang una kasing reaction ng atin di ba? Magalit. Okay? Anger. So, we react with anger. Tama ba yun? Mali po yan. Hindi paiiralin mo sa galit. Okay? Hindi naman. Sabi nga, by getting angry, the other person shall know that the insults are getting to you. Okay? Yun nga ang importante, ang apod ko dyan yung mga taong nag-i-insulto sa'yo ay mga sandpaper, papel de liha. Parang sometimes na-insulto sila sa atin, pero parang to makatabang din sila sa atin in a way how to be calm, okay? To practice the virtue. Okay? Pero hindi po ang pagiging galit ang solusyon. Okay?
So hindi po solution yan. Ang importante, kalma tayo. Sinasabi nga ni, huminga tayo. Okay? Ng husto. Okay? Take 10 deep breaths. Okay? Sabi niya, pero kaya ano brother yan na nandun na yun. But anyway, kaya sinasabi, kalma ka lang. Okay? Mahirap kasi minsan kalma tayo kaagad. Madaling sabihin niya, kalma kaagad. Pero pag-aralan nga natin. Kasi these are what we call inevitable. Hindi mo talaga ito maiwasan. May mga tao na ganyan, ano? And number 2, sabi nga, defend yourself with humor. Okay? Humor is the best defense mechanism in the situation. Using humor is a go solution when you don't know how to reply when someone insults you. Okay? So, insults are a way of showing affection to, ang tawag ko nga dyan, may mga tao kasing hindi marunong, ang tawag magkarinyo, ang tawag natin dyan is karinyo brutal. Yan. Mang-insulto sa'yo. Pero hayaan mo, nagkakarinyo lang yan. Karinyo brutal. Kaya sabi, laugh off the insult and move on. That's how to respond insults when that someone is your own. Okay? Number 3, regain composure. Do not react instantly. Okay? Sabi ko nga kasi bago, take a deep breath and calm yourself down. Alam mo, mayroong tinatawag natin na mindfulness, awareness sa buhay. So being in the right state of mind is crucial as it will make you see things far clearly. Yan. Okay? So, importante, regain your composure. Okay? So, importante. Then, number 4, tell the authority. If the insults turn into something more aggressive, then let someone in charge know. Like someone cannot in a way insult you or regarding your religion, sexual orientation, etc. Okay? If someone crosses the line, let the authority know. Tell your boss or employee. Sabihin bossing, or file an official complaint. Importante. So remember that it is no shame to stand up to a bully. Huwag natin hayaan yung mga bully. Okay? You have to seek help if you face with aggression. Okay? Protection din po yan, So, importante yan. Nagiging kang sobra na. Hindi naman dapat yan. Dapat, lahat tayo dito sa mundo, may limitasyon. Okay? May limitasyon. Huwag naman sobra. Number 5, ignore them if they're being negative. Maganda yun, takpan mo na lang ang iyong tainga. Ignore them. Sabi nga, ignoring people whose insults are weak and pathetic also is the great answer to your question of what to do when someone insults you. Okay? Ignoring them. Okay? Sabi nga, pag ini-ignore mo, pabayaan mo. Ignoring them will make them realize that you don't even care enough to react to the things they are speaking. Their insults are insignificant to you. Okay? Yun, importante, ignore. Talaga? Ganun na lang parang. Then number 6, talk to the person and tell them to stop. Okay? Tumigil ka. Pag hindi ka tumigil, yun. It is okay to tell the person back off as you are not okay with them insulting you. Dapat, sabi nga, mo rin, take good care of yourself because you are not a doormat. Hindi po tayo basahan, hindi po tayo pagpagan, You have to protect also your right. Okay? Generally, the outcome of standing up for yourself is good as there won't be issues regarding the matter in the future. There are some smart things to say when someone insults you, and your approach to responding to them matters at the end. So, importante mga tugang yan. Dapat talk to the person and tell them to stop. Tama na yan.
Okay? Alam mo, naalala ko yung aking pamangkin nang napunta dito sila sa Pilipinas. Yung kanyang lola was talking about her. Alam mo, maganda, very polite ang pagkakasabi ng aking pamangkin. Sabi ng pamangkin ko, nasa Amerika na siya ngayon kasi nagbakasyon lang dito sa Pilipinas. Ang sabi ng pamangkin ko, "Grandma, you're hurting my feelings." Importante yun. Hindi mo siniraan. You are so respectful enough to telling you, that's enough. Enough. Okay? Tama na yan. Okay? Importante. So, okay, tanda natin na ang mga insult niyan ay talagang darating. But sinasabi nga, alam mo, kanina may nadaanan akong magandang sinabi ni Fulton Sheen about sa, sabi niya, dapat constructive. Ano mang sasabihin natin, dapat constructive, hindi destructive. Okay? Pero babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin is 50 minutes after 1 o'clock. Kung Joey Tudikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibok at mabuot na kongresista. Kong Joey. Okay mga tugang, at least meron pa kitang natatadang ilang minuto nasa tuwin ng pinagpurulayan nga kung paano natin how to deal with insults in our life, sa mga insulto, kasi hindi mo talaga maaalis May mga taong talagang kahit pabiro yan, insulto yan, pati importante mga tugang, aramta kung paano gigibuhon ta. Na sabi nga, don't take it too seriously or don't take it too personally. Okay? Jokes and funny insults are common in friend circles. Your friends who you think insults you have expressed their funny comments as part of witticism. Okay? Not necessary to make you feel inferior. Okay? It's your mind which believes you that your friend tried to put you down. Kaya ikaw din mismo. Kaya pag mga panahon, wag mo nang isipin ka. Sabi ko nga, pag may mga panahon na nag-insulto sa kuya sa buhay ko, they are just like sandpaper, papel de liha. Bakit? Ano ba ang ginagawa ng papel de liha? Okay? Unang-una, masakit talaga yan. Kung halimbawa, papel de liha ka, masakit yun. Halimbawa, yung kahoy, yung furniture, papel de liha. Pero ano bang nangyayari sa papel de liha? Di ba na smooth, nagiging makinis, whatever. At the same time, pagkatapos ng nakinis ka na, napabuti ka pa, so, yun, yung papel de liha, itinatapo na. Yun. Ganun lang po yan. So, alam mo yung kahit mga sinasabi nila, okay? Ang importante lang, don't take it too personally and don't take it too seriously. Alam mo, nakakatabang naman, at isa pa nga sa mga bagay diyan, ang approach ko diyan, ipagpatuloy mo lang. Ano mang magandang gawain, anong mabuting gawain, ipagpatuloy mo. Okay? Actually, pinatunayan ni Jesus yan Okay? Sa Ebanghelyo, nakita natin. Pinatunayan ni Jesus sa pamagitan ng tamang pangatwiran na hindi obra ang kanilang mga sinasabi.
Kung totoo ang kanilang paratang, paanong mabubuti ang kanyang mga salita at gawa? No? Ang kanyang salita at gawa ay taliwas sa dapat na ginawa ng kapanig ng masama. Okay? Ang kabutihan ng kanyang mga salita at gawa rin ang nagpapatunay na sa espiritu ng kabutihan at hindi ng kasamaan ang sumasa kanya. Okay? Alam mo, si Jesus, sinabi, inaalihan siya ng masamang espiritu. Ano? Tingnan mo, si Jesus. Pero, ang nangyari, nagawa pa nilang si Jesus nga tuligsain sa pamagitan ng mga kakatawang paratang. Iniugnay pa si Jesus sa kay Beelzebul. Okay? Ang Panginoon ng mga langaw at kapanig ni Satanas. Pero ang ginawa ni Kristo ay hindi siya nagsuko. Okay? Ayan po mga kaibigan. Sa halip ginawa ang kabutihan. Okay? Palaging gumagawa siya ng kabutihan. Yan po talaga ang magandang gawin natin sa buhay. Diba? Talagang palaging gumagawa tayo ng kabutihan sa kabila ng lahat ng mga ginagawa sa atin ng kasamaan. Okay? So sinabi ko kanina, ulitin ko lang ang sinasabi ko kanina, huwag tayong magalit. Kasi hindi po maganda, hindi naman solusyon ang magalit eh. Pangalawa, pagtanggol mo rin ang sarili mo. Paano mo ipagtatanggol ang sarili mo? With humor. Sabi nga, using humor is a good solution. Okay? Sabi nga, pag may problema, pagtatawanan mo lang yan. Kasi after all, dito sa mundo, wala naman talaga dapat seryoso eh. Tanda natin, walang dapat iseryoso dito sa mundo. Kasi kung siseryosoin natin ang lahat ng tao, lahat ng mga nangyayari sa mundo, talagang delikado eh. Masyado tayo masasaktan. Well, sabi nga, with a sense of humor. Yan, ibig sabihin, tingnan natin na also look at the other side. Okay? And then, regain composure. Importante yan. And then talaga pag hindi naman sabing isusumbong. Sabihin natin sa may otoridad. Kasi you are, sabi nga, may mga tao kasi they cross the line. Too much naman talaga sila eh. Sobra na. Lalo yung mga nangbubuli. Okay? Yan, hindi po maganda yan. Halimbawa, binubuli ka sa social media. Okay? Hindi po maganda yan. And then, ignore them. Okay? If they are negative, ignore them. Kasi, don't focus on them. Focus on something that you know and that can do good. Yan i-focus natin. Kasi minsan nawawala tayo sa sarili kasi sa halip na i-focus natin yung mabuti, nakapokus na tayo sa kanila. So in other words, nagiging tayong robot nila. Pinagagalaw na ang buhay natin para tayong robot. Para tayong yung hindi lang robot. Para tayong yung sa ibang puppet ang tawag yan, puppet. Nalala ko na. Puppet show. Pinagagalaw kanila sa gusto nilang hindi po gumalaw tayo sa sarili din ng pag-iisip, hindi sa pag-iisip nila. Okay? And sabi nga, talk to the person and tell them to stop. Tama na. Okay? And then all the other options for what to do when someone insults you, ito ay mahalaga, one of the two things shall still happen in this situation is to abuse. The person shall stop insulting you because he hadn't accepted you to do the same. Okay? The things shall escalate as they won't take the insult you can get. Okay? Yun po. So accept the insult. Okay? It can be a form of constructive criticism. Anyway, kasama na po yan. Well, kung talaga iniinsulto ka, nandun na yun, tanggapin mo lang. But put it in a constructive criticism.
which is actually good for you, and you should not fight it. Rather, accept it graciously. Sabi nga, it's a matter of, sabi nga, taking the adversity, napakaganda ito taking the adversity into your advantage. Okay? Though there is a difference between criticizing and insulting, which you have to understand and act accordingly. And of course, think logical before anything. Okay? Importante mga tugang. And is it really insult or is it who thinks it is? Yun. Isipin mo rin na So, and then lastly, maintain a positive attitude in life. Okay? And then, ang pinakahuli talaga dyan, count it as a room for improvement. Okay? Ganun naman po yan Try to learn something from their words. Never judge and see things as you believe in. Okay? Learn to handle rejection. See it as advice from someone who most experienced than you. Okay? So in other words, remember, they know you better, and thus they can help you change something that you may be holding back. Okay? Tandaan po natin. Anyway, ikakabuti pa rin yan. Kaya lang importante, alamin lang natin kung paano natin gagawin. Anyway, nabot na yung orasing pamamaaram. Sana po ako po'y nakadulot sa indo ng kaginawahan, lalo na sa panahon na tayo ay mga iniinsulto, may mga sinasabi, pinararatangan tayo. Lahat na sinasabi, ang importante, stay calm. Okay? Take a deep breath. Anyway, mga tugang, magpakaji na po kita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa mga kamahan, tulungan po ninyo kami sa mga panahon na kami ay pinararatangan, sinasabihan ng mga masasamang bagay, at the same time kami ay pinararatangan o iniinsulto. Tulungan po ninyo kami na huwag kaming padadaig, kundi gawin natin lagi na ang mga bagay na ito ay gawa ng pag-ibig. Ipagpatuloy namin ang pag-ibig, paggawa ng kabutihan at ng tama sa anumang panahon, kahit kanino man. Kaya tulungan po na kami ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos ay pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga kuko sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa libutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Kalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, Diyos mabalos po sa inyo ganun sa naginanyog ng programang Ihong Marhay na Hapon. Sana po ako'y nakapagtao sa inyo ng inspirasyon. Lalong-lalo na sa mga panahon na tayo iniinsulto, tayo ay pinararatangan, ginagawa ng kasamaan, whatever. Ang sagot yan, pagpatuloy natin ang paggawa ng mabuti at tama dahil kakaiba tayo. Tayo mga anak ng Diyos. Mabalas po sa inyo gabos. Hindi po si Father Bus Pumase sa Marhay na Hapon. Bye-bye for now.